Oh, ito na sa'yo. Tingnan mo. Pag, ito yung ano niya. Zoom. Kakainin dito? Hanggang 3 lang po yata ito eh. Oo nga. Binibidyoan ka. Ayan o. Kita-kita ng umuya ka. Bala ko tuloy bulas ng ilong ko. Magulan mo yung bulas ng ilong ko. Kasi pinatulog ko kay ate eh. Lagi pala yung bulas. Ano ba itong F? Ano ba ibig sabihin? Seven o'clock, mag-8 na. Filipino time.